Magandang araw mga kapasyal, for today's videos, bibisitahin nation ang isa sa pinakamagandang simbahan dito sa Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa lungsod ng Dagupan City, at ito ang St. John the Evangelist Cathedral. Mga kapasyal, maganda, malaki at malinis yan ang tatlong salita na naglalarawan sa simbahan ito, dinarayo ng deboto san man lugar sa buong probinsya ng Pangasinan pati na rin sa karatig bayan nito. At tayong mga Pilipino dilingid sa atin ang pagpapahalaga sa pagsimba natin tuwing araw ng linggo, nakatataknaan sa atin bilang Katoliko anong rehiliyin ka man ay respeto natin ang isa't isa, at maging mabuting tao at lagi natin tatandaan sa mabuting gawa ay isang pagpapala. Paano mga kapasyal? Sana mag-follow na kayo at ilike mo na rin. Hanggang sa muli mga kapasyal, salamat!